Worth it ba talagang bumili ng cycling socks? So what's up, mananap? Nandito na naman tayo upang pagtsikahan ang isa sa pinaka-importanting desisyon sa buhay pag ikaw ay nagbabike. At yun ay kung worth it ba talagang bumili ng cycling socks. Kung ikaw ay nagpaplanong bumili or wala ka pang cycling socks, at para sa iyo ang video na ito, magbibigay lang ako ng dahilan kung bakit mo ito kailangan. So with that, sasagutin lang natin ang dalawang katanungan. Una, worth it ba na mag-invest sa cycling socks? Pangalawa, necessary ba ang mga ito? Let's go! So, before anything else, mag-unboxing muna tayo ng item, which is, of course, cycling socks. Kasi nga, ito yung i-review natin. So, titingnan lang natin kung maganda ba itong na-order ko sa Shopee. Kasi, tagal-tagal din bago dumating. In-order ko nung July 10, tapos dumating kahapon, August 4, so medyo matagal din yung paghihintay. Sana worth it. At sana maganda tong product. So, ito na yun. So, price is $84. So, yun. Tag $84 siya. Tapos, ano? Apat nung in-order ko. Sana apat to. Bakit dalawa lang yung nandito? Dalawa lang yung nandito nakasulat, oh. Pero apat tong in-order ko, ah. GG. Kasi nga, in-order ko dalawang tag 76 tsaka dalawang tag 84. So, first time kong mag-unboxing sa vlog. So, sana maganda yung resulta. At saka maganda tong product na to. Talaga may pagkatanga ito. Kumuha pa ako ng gunting. Apat yung dumating. 1, 2, 3, and 4. So, hindi natin isa-isa. First, in order ko, dalawang zero yung brand pang pro. Hindi, pang forma. Saka, dalawang specialized para ako from check natin kaya sa so first sa zero okay naman yung kulay black tsaka red kasi nga yung mga bikes ko red and black, mahilig talaga ako sa red kaya binagay ko na lang. So, stretchable siya. Manipis yung tela. Cotton. Cotton or silk. So, pang pro din. Magmumukha na naman tayong pro nito. Okay naman. Tapos, medyo makapal sa taas. Pag sinuot, makapal sa taas.
okay naman yung products. Kahit matagal na dumating, wala na mga birya, okay naman, wala sira. So, achoo. Salamat, Shopee! So, punta na tayo dun sa unang tanong. Kung worth it ba talagang mag-invest para sa cycling socks? My answer is, personally, yes. Bakit? Kasi nga, sa pagbabay, kailangan natin ang pagpa-jack. So, sa pagpa-jack, kailangan natin ang ating mga paa. Sa ating mga paa, kailangan maging portable tayo. So, we need the cycling socks. Pero depende na rin yun kung mag-budget ka. Pero kung wala, okay lang din yun. Makakabike ka pa naman. Makagagamit ka ng ibang socks. Gaya sa akin noon, ginagamit ko lang is yung nabibili ko lang sa palengke, sa tabi-tabi. Pero okay naman. Okay. Sasabi ko lang is may difference siya based sa mga kasama ko noon na may difference siya in a way na pag naglo-long ride ka is hindi mo masyadong mafe-feel yung init sa mga sapatos mo. Yun. At saka mas convenient ka sa pagbadya. So, hindi ka madaling malalasbag kasi nga convenient ka. So, isa sa pinaka-importanting bagay sa ating pagbabike, lalo na kapag long ride, is dapat convenient ka. So, isa ang cycling socks na makakatulong doon. So, if you have the budget, may pambili ka, so why not, diba? So, for the second question, if necessary pa talagang bumili ng cycling socks? Well, if you have the budget, then yes. If you want to improve your performance, then yes. Kung gusto mong pumorma, then probably yes. Just remember that foot comfort is one of the most important aspects in outdoor adventure. That includes running and cycling. So yun. So dito na lang magtatapos ang ating discussion about kung worth it ba bumili ng cycling socks. At kung necessary ba bumili ng mga ito. So I hope you learned something from this video. And if hindi ka pa nakaka-subscribe, please click the subscription below and ring the bell para maging updated ka sa susunod ko pang mga videos. So see you on my next video. Let's go!